Yan ang map ng anak ko. Wait, what if we go into the sky on that? Sige na. Ano na yung sugot mo? Ayun, doon daw kami pupunta. Yang sa Ferris wheel na yan, oh. Ayan, nasa top na kami. Good morning! Pang day 10 na. Ayan, aalis kami. Mamamasyal uli. Ready na si Ruth. Ready na rin mga bata. Ready na kaming lahat. Nandito kami sa 7-Eleven pipili ng breakfast. Ini egg, tomato, potato. Ini broccoli. Ini gano'n masarap yung teriyaki sauce. Ako naman, kasi sabay. Ay. Yung si ano? Ma-ice coffee ka pa din. Mami. Sige, ice naman lugod ako. Ice coffee din? Oo. Yes. Okay. Just the small baby. You won't finish that. Just the small one. Really, man pati ang mga aki. Ay. Iyo. Ayan si Ruth. Hotdog ata pinili niya. Ito ang breakfast ko. Chicken and egg with teriyaki sauce. Tapos ice coffee. Tapos bumili ako nitong snacks pagka inabot kami ng gutom na wala pa kaming madaan ng kainan. 240. Ayan, crunchy chocolate with matcha. Ayan, train station na kami. Nag-breakfast na kami sa 7-Eleven. Ito talaga kaming akin na. Dito na kami ngayon sa Nishi Umeda. I don't know kung another train. Another train. Saro pang train. Di na. Dito na pala kami. Si Pink kasi ang may hawak ng lahat namin ng card ng Amazing Pass. Ito naman ang collector, oh. Ang mga bata ayaw na ng stairs. Mas maganda pala dito sa part na to. Pa-follow lang sila sa Google Map ng mga pupuntahan namin. Yan ang map ng anak ko. Ang mga laka, no? Navigator niya. Tingnan mo yan, naglilinis na yan dyan, oh.
Second lang yan. Thank you. Train uli kami papunta ng Ferris wheel. Yung pinakamataas daw na Ferris wheel dito. Dalawang station daw. Sa pangalawang station, baba na kami. Line 2. Ayun, doon daw kami pupunta. Yang sa Ferris wheel na yan, oh. Ay, wow. Grabe. Ay.
Hindi daw kami sasakay dyan sa yellow. Hindi kita sa kaliwa. Kasi Hindi, pag hindi, pag dyan, itong Dyan sa- kaskas. Okay. dyan sa yellow, hindi salamin ang sahig. Ang pinili ni na Johnny Bell na sasakayan namin yung white na salamin ang sahig. Gusto mo ba? Guys, what if I jump? What if I jump? Wow, aircon dito. Ayan o, aircon. Oh, yan ito. Ayan, nasa top na kami. Nasa top na kami. We just stopped. Oh yeah, We just stopped. say hi. Hello. We just stopped. Ayan, pauwi na kami. Tapos ng aming... Oh! Ala! Yeah. They're J-biking. J-biking. Ako na, pauwi na kami Why are they doing sa aming Airbnb para mag-rest ng maaga. Kasi bukas pupunta kami sa Universal Studio. Bye-bye, good night. Yan, tinamad na kami mag-dinner sa labas. Kasi kailangan namin matulog ng maaga. Kumain na sila, bumili na lang kami sa Family Mart. Ito ang binili ko sa Family Mart. Shrimp and vegetables. Ayan naman kay Ruth. Ayan, oh. Yeah. Naligo ng mga apo ko. Wait, what? Kami nag-aayos naman para bukas maaga kami sa Universal Studio.